Daghang salamat ni John Phil. Boss John Phil. Daghang salamat. Alam ko kung sino yung kinakantahan mo. Alam ko kung sino yung pinariringgan mo. Para kanino yan? Para kanino yan? Para kay Crush? Iiyak na yan. Iiyak na yan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Ano po ang wish mo, Papa, sa birthday mo? Wish, Papa, wish. Wish. Ano ang wish mo sa birthday mo, Papa? Wish. Dahil birthday mo yan, ano yung wish mo sa birthday mo? Dahil kompleto yung pamilya mo, napakasaya mo ngayon. Ano yung wish mo ngayon dito? Ang gusto ko, maraming birthday pa na Maraming birthday, more birthday to come. tabangan ako ang mga tao ng Gusto niya daw makatulong sa mga tao. Nangangailangan ngayon. Daghang salamat ni John Phil. Boss John Phil. Daghang salamat. Kaya na kayo, patasan na kanila. Patasan na kinabuhi. Yan pala yung meaning niya. Ready. Yes. Kaya mo gawas! Happy birthday! Happy birthday! Hindi na tapos sa pamilya. Salamat. Sana all. Kakatapos ko lang. Sa'yo yan. Sa'yo yan, Boss Lloyd. Pakitaan mo ako ng sample kung paano uminom. Sige na. And 3, 2, 1. Mana? Wala pa. So ngayon mga boss, dito kami sa bahay nilang dito kami ngayon sa bahay ng Darwin. Ito si Miss Ginny. Kasama ko yung Bongo family. Kasama yung pamilya niya. Ito si Singkit. And ito yung mga pinsan niya. Ito, mama niya. Ito si Ate Divine. Kasama yung yung baby niya. Say hi, baby. So ngayon mga boss, ang ginagawa lang namin dito is chill lang kami. Anong ginagawa natin dito, Boss Lloyd? Mahanap ng chicks. May cheese. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe niyo ang YouTube channel Lloyd Tanggoy. Pa-click ang subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga video ko. Yun lang. Yo! Boss Lloyd! At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Darwin. Darwin di yun. Yun! Nagka-meet na si Darwin at saka si Kurt. Sobrang pogi guys. Sino yung mas pogi sa inyong dalawa? Mas pogi siya. Mas pogi siya. Super chill, super chill. Alam ko kung sino yung kinakantahan mo. Alam ko kung sino yung pinariringgan mo. Para kanino yan? Para kanino yan? Para kay Crush? Sana'y di kita makilala. Eto mga boss, yung kinakanta ni Darwin ngayon, parang may pinariringgan talaga siya. Ako, may naalala ko sa kanta na to. Yung palaging paiyakin. Yung palaging umiyak sa vlog natin. Lagi siya umiyak. Ako naiiyak. Si
Si ano yun? Si Dawi yun. Oh. Ang lakang mo. Sana'y di na lang kita kilala. Hoy, Darwin, iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Kakatapos ko lang. Hindi, dali, ito yung... Weh, bilis naman. Na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Paano magkanta, Singkit? Di mo marunong. Sige na, magkanta ka na. Di mo marunong. Sige na, magkanta ka na. Eh, alam mo paano kumanta eh. Hindi, sumasabay lang ako eh. Ang pangit ng boses ko eh. Di ba sabi mo nung pumunta tayo sa mall, sabi mo broken hearted ka? Bakit? Anong nangyari? Anong nangyari? Walang kuning sa ano rin. Yung sinabi mo sa vlog ko nung nakaraan. Hindi, wala. Joke lang yun. Joke lang pala yun. So, anong kakantahin mo ngayon? Hindi, di ako marunong eh. Ay, kakanta ka na. So, ngayon kakanta si Miss Jenny. Nag-viral po siya sa TikTok, kumakain ng kalayo. Boss Lloyd, ang galing mo pala mag-gitara, Boss Lloyd. May tinatago ka palang talento sa pag-gitara, Boss Lloyd. Ang galing pala, no? Oo. Ano yan, Q? Z? Paano P? Paano yung P? Ang galing pala ni Boss Lloyd. Ayun, no? Para kanino yung kanta niyan, Boss Lloyd? Singkit. Bigyan mo ng sample yung ex mo. Ngayon mga boss, yung nag-shots kami ngayon. Ngayon lang ulit ako nakapag-shots ulit ng beer kasi minsan lang naman ako umiinom mga boss. Balak sana namin lasingin si Darwin, pero ayaw talaga niya eh. Kasi nagbago na siya. Ano talaga ako, boss? Ayaw talaga ako uminom, guys. Bakit ayaw mo ng alak. Gusto ko soft drinks lang. Eh. Tsaka milk tea at saka fries. At saka burger. Burger. Batiin mo naman yung mga mga Darwinatics dyan. Hi sa inyo guys, maraming salamat po sa suporta niyo po sa aming lahat. Kay Boss John Phil at syempre kay Boss Lloyd. Boss Lloyd ng? Ibig-sabihin. Kalimutan niyo na po, sorry. Gusto ko lang babatiin sa inyo guys. Maraming salamat po sa suporta niyo po sa amin. Kay Boss John Phil at saka sa aming lahat. Tama nga lahat ng sumusuporta sa amin. So ngayon, nung first na meet mo si Kurt ngayon, anong reaction mo? Akala ko guys, napakaano niya. Parang natatakot ako sa kanya kasi nga guys may tattoo siya eh. Oh, para siyang bad boy. Para siyang bad boy tignan. Pero sa totoo don't naman, judge guys, the book by its cover. Pero sa totoo naman guys, alam ko naman guys sa paningin ko lang sa mata ko, nakikita ko na yung kabaitan niya. Ayun! Ikaw, Oh. ano masabi mo nung first na nakita mo si Darwin? Na-meet mo na siya dito. Hindi siya tulad ng Yung mga famous, yung mga ibang famous, hindi siya tulad doon na others, no? So, namamansin talaga siya. Yun naman talaga si Darwin, mabait Kaya naman talaga guys. Kasi nga guys, Mabait siya pero iyakin. boss, paki-off yung camera. Pag-i-off yung camera. So ngayon, ano yung kakantahin nyo? Pwede ba ako kumabit nyo? Sige. Tungan tayo guys. Ito guys, may kwento ako sa inyo guys. Ano yung kwento mo? Kasi nga guys, alam nyo naman po guys, no, hindi na ako naka-vlog ngayon, di ba? Hindi na ako nagba-vlog ngayon guys kasi naaway ako ni Boss John Phil. Hindi ka namin inaaway. Promise. Alam mo, ikaw yung nag-aaway sa akin. Binablock mo ako sa Pakita mo Facebook. sa kanya, oh. Di ba, tita? Alam mo naman na inaway ako ni Darwin. Anong reaction mo nung nalaman mo inaway ako niya? Siyempre, nagagalit ako sa kanila guys dahil yon si Darwin nagtampo kay Boss Junpel tapos yun parang inaway na niya dahil matampuhin kasi si Darwin. Tapos pag sinabi ko na ganun para Wait lang guys. May sasabihin ako sa inyo dito. Sana mo lang! Patuloy mo si mama mo. Tapos pag nalaman ko na nagalit ako sa kanya tapos nag-okay na sila si Boss Junpel. Ayaw ko kasi parang tunay na anak ko to si Boss Junpel tapos si Boss Lloyd at sasakit si Kurt. Ngayon ko lang nakilala si Kurt dahil napakagwapo. Mas gwapo pa Darwin. Pero nung panahon na nag-away kami, alam mo tita, mga 3 araw lang yun nagkabati ulit kami. Pero hindi namin pinaalam sa mga fans kasi para sa... Huli na pala yung nalaman ko. Kasi sabi ko, Darwin, ba't pinagalitan mo si Junpel? Tapos yun, bakit nag-away kayo? Siya, okay na kami ma, ganun. Parang natuwa. Kasi nga guys, wala ako sa mood nun guys eh. Nag-aaway pa kami. Dinamay niya ako, nag-away sila si Singkit, dinamay niya ako. Kasi kasi matampuhin kasi si Darwin. Kung hindi niya pagbigyan
uli yan. Ayan, magtampo na naman. magtatampo. Kasi yan, pagtampo na, awayin na yan. Yan. Salamat, tita. Salamat. Ano, Sige, tatanungin natin si Boss John Phil. Ito si Boss John Phil, guys. Ano, ako pagtripan mo ah. Ano? Dapat si Boss John Phil na naman yung kakamustahin natin, di ba? Ganon. Boss, kumusta ka na sa ngayon? Ngayon lang ulit tayo nakakita. Okay lang. Medyo namimiss ko yung mga ingay natin dito. Yung mga iyakan dito. Namimiss ko. Namimiss ko yun. Tapos, Eh, sabi nila boss, may jowa ka na daw sa ano? May jowa? Oo, sabi niya ano, basta di ko na lang sasabihin sa inyo. gawa-gawa ka na lang ng kwento ah. Oo nga boss, may nagsasabi sa akin na may jowa ka na daw. Ang tanong, sino kaya yun? Wala akong jowa ngayon ah. Wala akong jowa as in Dapat reveal mo na talaga. yan. Wala reveal mo na yan. Huwag kayong maniwala kay Darwin. Gawa-gawa ng kwento yan. Mahilig ka gumawa ng kwento. Eto, kamustahin lang naman natin si sige. Boss Lloyd. Si Boss Lloyd yung magkakamustahin natin. Kamusta ka na, Boss Lloyd? Okay lang boss. Yung balita ko, naghiwalay na kayo ng jowa mo eh. Matagal na yun boss. Bakit kayo naghiwalay? Ay basta. Basta. Alam mo, Boss Lloyd, yung mga babae, nandyan lang yan. Maraming babae sa gilid-gilid, di ba? Kaya pala umiyak. Kaya pala. Ang totoo lang, yung maiyakin talaga si Darwin, yung maiyakin. Totoo talaga. Alam niyo naman guys, sabi ni Boss John Phil, marami ng babae sa labas-labas, di ba? So, ganito ako pag lalaki guys. Maraming mga babae pero isa lang gusto ko, di ba? Dapat loyal tayo guys. Dapat Isa lang marunong gusto tayo mo? makontento sa isa. Sino di ba? kaya yun? Sana naman mag-reveal Ganyan ka. talaga guys, pag may jowa na, may jowa na. Hindi yung may jowa ka, matas maghahanap pa ng Yung sabi jowa. ni Darwin ba? Yung sabi ni Darwin na, naalala ko yung sabi niya, pag may jowa na, may jowa na. Alam mo kanina yung lilinyahan yan? Yung linyahan ni ano ba? Yung pag may mawawala, may bumabalik. Sabi niya, ano? Sabi ng jowa. Tapos, nung pagsabi niya, pag may nawawala, may bumabalik. May bumabalik. Yung ano, Pag may bumabalik, may tumatanggap. Ako musta natin si Kurt kasi ngayon lang kami nagkikita ngayon guys. Isang tanong. Ano? Isang tanong, mahal mo ba ako? Uy! Siyempre, mahal mo yung kaibigan. Ganon guys, ganon dapat. At least nagkikita na kami ni Kurt guys. Gusto naming makikita sa isa't isa, pero... Ay guys, wait lang guys. By the way guys, may pakilala ako sa inyo guys. Kaibigan kami nito guys, since bata pa ako. Ito. Hi. Sobrang mayayain guys. Alam niyo mga boss, masaya kami kasi nakapunta ulit kami dito sa bahay ng Darwin. Nagpapasalamat kami sa pamilya ni Darwin kasi inibitahan kami kasi birthday talaga ng papa ni Darwin ngayon. Birthday ni Tito ngayon. So, hindi namin in-expect na papuntahin kami dito kasi wala lang kasi ang alam ko, hindi na tayo magbablog. Kasi ang alam ko, nag-away na talaga tayo. Hindi guys, wala lang chance. Nabisi lang talaga ako sa module ko guys. Nag-focus muna ako sa pag-aaral ko guys. Kailan ka kaya ulit magbablog? Ano, baka bukas guys. Sana magbablog ka na kasi namimiss ka na ng mga Darwinatics. Yung mga, namimiss ka na ng mga fans nyo. Sabi nila, sana daw magbablog ka na. Ate Miss Jenny, kamusta ka na? Okay lang ako, pero meron ako tinatanong sa inyong lahat. Ano yun? Nakasubscribe na ba ang lahat? Subscribe nyo ang kanang YouTube channel. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. See you there! Yun. Kamustahin natin si Ate Divine. Kamusta? Hello! Kamusta kayo? Please don't forget to subscribe my YouTube channel, A Divine Grace Bongo. Name ko lang. Kain muna ako ng cake mga boss ha. Ay, gumakanta sila Dawi, ayan. Ito pala si Samantha. Hi. Hoy, ang tumpok. Ano, vlog ba yan? Ay, vlog yan. Siguraduhin mo na lang pa. Si boss ayan. Ngayon, nakatsinelas lang ako. Nakatsinelas lang. Wala naman kami kasi dito. Wala artihan ba? Sana all! Ay!
ayun mga boss, hanggang dito lang tong simple video na to. Kakabalik lang namin dito sa pagpasyal ng bahay ng Darwin and nagpapasalamat kami sa pamilya niya na iniimbitahan kami dito sa birthday ni Tito sa papa ni Darwin. Na-meet ko ulit silang Darwin and silang Singket, buong family. Bago natin tapos itong video na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Hilig, click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Lloyd Tagoy, click ang subscribe button. Yun lang. And Danny Darwin, subscribe sa YouTube channel. Darwin Dion. Okay. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Ate Singkit, anong channel mo? Facebook lang, Facebook kayo. Michael Bungo. Boss, pakipromote Pag-promote, screenshot natin. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.